Hello guys! Welcome to my vlog! Guys, samahan niyo ko. Itutur ko kayo sa labas. Kaya lang gabi na. Ayan. Para matingnan niyo ang view ng gabi. Tayo ay magliwaliw sa labas. Sinama ko ng alaga ko kasi may bibilhin siya sa labas. Kaya ito, binidyohan ko yung nadadaanan. Alas 9 na ng gabi dito. So, ayan. Ayan ang mga view ng nadadaanan namin. Hindi kasi city ito, kaya medyo may kadiliman. Pag sa city ito, sa banda doon, maraming ilaw, halos ilaw lahat. Pero dito sa parte namin, ganyan lang, ganito lang. Mas malinaw pa yata ang ilaw sa Maynila. Pero doon sa pupuntahan namin, maliwanag ang ilaw. Ang bibilis ng sasakyan dito, no? Walang patay-patay. Dito wala kang makikitang tricycle. Meron yung motor, yung pang-deliver ng mga shop sa yung mga nagde-deliver ng mga pizza, ganun. Yun ang motor lang na nakikita. Parang ang bilis ng sasakyan, di ba? Yes, yes. Minutes na kami sa daan, guys. Hindi pa kami nakakarating sa pupuntahan namin. Nag-stop ang sasakyan. Matagal pa bago kami makarating sa pupuntahan namin. Mga 5 minutes pa siguro.
malayo ng napupuntahan na namin. Bibili lang ng pagkain. Dito kasi ang gusto ng alaga na babae. Dito sa bandang ito. Dito nagkalatan ang mga nagtitinda ng mga kakanin. Kaya dito niya gusto kasi dito masasarap yung pagkain. Hindi naman pwedeng isama sila sa video kasi bawal.